O, isang yaw naman, o, nasa kilid. BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! O, yaw ng ulit. BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! Magaling na karawat ng basketball. Inot po, sa 3x3 ko po kami inapin sa point lead. Nasa isi point stack. Point
BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na!
Lumalamig simoy ng hangin, Pasko'y muling daraan sa atin. Bawat isa, bawat pamilya, nangangarap ng bagong umaga. Buot ay palipasin, pag-ibig, pagbigyan natin. Panahon ng pagmamahalan, panahon muli ng pagbibigayan. Ating puso, ating ialay, pag-ibig ang gawin nating gabay. Lungkot ating pawiin, Pasko ating salubungin. Ang bawat isa ang magdadala ng pag-asa ngayong Pasko. Ito ang panahon, muling buhayin ang pagmamahal. Dahil sa pag-ibig, dilim ay hindi na magtatagal. Sabay sa ihip ng lamig ng hangin, pagmamahal sa kapwa'y pairalin. Bawat tahanan, bawat pamilya, ngayong Pasko'y magsisilbing isang bituin ng pag-asa. Mga parol muling magniningning, bawat sulyak tila humihiling. Lumiwanag muli ating bukas, sa tanglaw ng Paskong kulay rosa. Diwa ay sariwain, Pasko pagsaluhan natin. Kulay rosas, kulay ng bukas, magliliwanag na ngayong Pasko. Ito ang panahon, muling buhayin ang pagmamahal. Dahil sa pag-ibig, dilim ay hindi na magtatagal. Sabay sa ihip ng lamig ng hangin, pagmamahal sa kapwa'y pairalin. Bawat tahanan, bawat pamilya, ngayong Pasko magsisilbing isang bituin ng pag-asa. Ito ang panahon, muling buhayin ang pagmamahal. Dahil sa pag-ibig, dilim ay hindi na magtatagal. Sabay sa ihip ng lamig ng hangin, pagmamahal sa kapwa'y pairalin. Bawat tahanan, bawat pamilya, ngayong Pasko magsisilbing isang bituin ng pag-asa. Lungkot ating pawiin, Pasko ay salubungin. Kulay rosas, kulay ng bukas, magliliwanag na ngayong Pasko. Ito
hindi na magtatagal. Sabay sa ihip ng lamig ng hangin, pagmamahal sa kapwa'y pairalin. Bawat tahanan, bawat pamilya, ngayong Pasko magsisilbing isang bituin ng pag-asa. BBL 3x3 New Normal Basketball League tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League tatluhan na!
Okay, Class B. Mabunot na, Brads. BBL 3x3 New Normal Basketball League tatluhan na!
BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! Bilang Class B. Botea. Brads. Team Brads. Kabunggu. Kimochi. Usyal Kain. Cik Pakti. Dihora. Class B. Ang winners po sa kasi Class B, bracket D and C, sa San Felipe po ang hawak ko. Ang bigdilan po is 40 up, and Class B, 1A, Class A and B. Class B pa po, para maano na po. Dahil pakulat ko ng Class B. Balik bilang po. Class B. Botea. Guwapo pong talong. Class B may pito pa. Class D. Sila yung pagkulat-kulat. BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na!
3x3 New Normal Basketball League. Tatluhan na! Ilang oras ang picture time lang? Ilang oras ang picture time? May ano po palang may forfeiture. Kaya si mga teams na po magparangaling-haling. 1 minute lang po. 1 minute, inapunta mo, lumayo, ipo-forfeit na po sa kawat nito. So sa break, continuous na kanyang kawat niya, ito po parahaling-haling. Mahalin po magkaroon sa organizer para tayo ma-forfeit. Salamat. Class B, kaya po nagtunan ilang 40 up. Class B, kaya po nagtunan 40 up. BBL 3x3 New Normal Basketball League. Tatluhan na!
3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! Knowing that pandemic tayo but still di mapipigilan ang paglalaro ng basketball. So may request everyone to please stand at dito tayo sa court para makita tayo sa live. Yun yung live, di ba? So yun, live na pala tayo. So lahat po ng mga nakasapatos na dito na tayo per team, and please observe social distancing. Konting program lang po to, and after ng ating short program, mapapanood na po na tayo ng live Team A 40 up. Okay?
So lahat po ng teams, Inday, pakisabi naman na mga team dito na tayo para makita tayo sa live. Lahat po ng mga teams na ready na, dito na po kayo. All teams. Pops, dito na kayo. Kaway kayo sa live para mapanood kayo. Yung Rush Online, palapakan natin, no? Nakasapatos na sila. Team A. And maraming salamat sa ating official energy drink, Bucari Sweat by Federated Distributors. Thank you so much. Sige po, lahat po ng team, dito na po kayo para makapag-start na tayo. Women category, DepEd, dito na po kayo. Pakita lang po tayo sa live para makapag-start na tayo. Teams. Okay, lahat po ng teams, lahat po ng kasali, dito na po kayo. Women category, 40 up. Yan, palapakan natin. Alam ko po, disiplinado po mga Oragon. Alright. So, yun po, paki-comment. Ma'am, may hashtag ba tayo na ginagamit? Para mapanood din tayo live. Paki-comment na lang po sa inyong mga cellphone, sa inyong mga Facebook. IMJS Sports, mapapanood right now. So, ladies and gentlemen, may request everyone to please stand for the Philippine National Anthem. Sir? Bayang magiliw, pelas ng silanganan, hirang, duyan ka ng magiting sa manlulupig. Di ka pasisiin sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at ang aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Thank you very much. And let's pray. Ako na lang po. Let's do the sign of the cross at manalangin tayo. Lord, thank you for this wonderful opportunity you have given us. Salamat po sa biyaya at magandang kalusugan, sa magandang araw na binigay sa amin. Hangad ko po ang kaligtasan ng bawat players. Mag-enjoy kami at may sa puso namin na ito po'y kalaro at hindi kalaban. We're doing this tournament dahil alam po namin na makakatulong po kami kasi ito po'y liga na may puso para sa iba. Pagpalain mo po lahat ng mga sponsors sa lahat po ng mga nasa likod ng event na ito. We give you praise. We give you honor. In Jesus Christ's name we pray. Everybody say amen. All right. To start with, ladies and gentlemen, I would like to call on our FIBA Commissioner. Sa mga as in nagtataon importansya para sa mga potential players kang Bicol. Ladies and gentlemen, our FIBA Commissioner, kakagaling lang ng Manila sa kakatapos na champion ng MPBL. Ladies and gentlemen, Eman Paraon. Pops, good morning. Good morning, Pop. Good morning, Pop. Salamat. Sa gabos, inot na inot po. Pagpasalamat sa satuyang kagurangnan. Dahil dawa ba paano, nakakapuo na kita. Ingkawat na basketball sa mga nakaaging pandemya. Aram ko na gabos kita, gigil ng kumarawat. Kung ano-ano na sanang naisipan. Pagkatong naka-quarantine kita. Kung yan, yun na niyang pagkakataon. Sana dagos-dagos na makakawat kita ng basketball. Pangadawa, salamat kay Pading Pops. Salamat sa pag-organize kan ligang ini. Bilang sa Tournament Commissioner June 5, yun ang inot niyang programa na magkaigwa ng 3x3 Basketball League dahil sa eskursos niya. Then sa mga sponsors, kay Bosmon, Papatantan, sa gabos na mga nagtarabang para marealisar ang araw kaning klaseng tournament.
So sana dire-diretso sa Manila, halos normal na ang kawat. Tinugutan naman ang mga spectators, mga manonood, basta baksinado. So good luck sa mga players and mga officials. Thank you very much. Once again, FIBA Commissioner Eman Paraon, palapakan po natin. And I would like also to give thanks our SBP Regional Director na hahabol daw mamaya at maglalaro sa 40F. Let's give a round of applause to Engineer Solomon Ngo. Malapak po tayo. Next, ang nasa likod din po ng BBL. Kung matatandaan nyo po, dapat season 10 na kami. Ang BGBL dito sa Gualandi. Nanonood po sa live. All the way from Canada. Let's give a round of applause to Commissioner Roberto Sanchez. Obet! Paps, maraming salamat. And of course, to our City Mayor. Ang dahilan kung bakit meron tayong laro ngayon, kasi pinayagan tayo na magkaroon ng 3x3 dito sa Naga. Let's give a round of applause to our Mayor, Mayor San Legacion. And of course, to our SBP City Director na nanonood din, nag-sponsor ng ating 3x3 ball. We have Chano Morano. Let's give a round of applause to our City Director. Ang pagod na pagod nating napakagaling sa 3x3. Palakpak po pala kay Lourdes Inday Orzena. Maraming salamat, Inday. At syempre, ang naging dahilan din po para magpatuloy tayo sa paglalaro at laging supportive sa mga events ni Papa Omar. Let us all welcome our SK President ng Sangguniang Kabataan, Honorable Konsihal Kylie Tripolca. Andito na ba si Kylie? Ay, sabi ko na eh. Kylie, since live tayo, mamaya bibigyan ka ng t-shirt para ano tayo. So, di ko na patagalin. Let's give a round of applause to Konsihal Kylie Tripolca. Good morning, Kyle. Mamaya bibigyan kita na late kay. Yun yung live. Anong gusto mo sabihin? Anong gusto mo sabihin sa lahat ng mga players at lahat ng mga nandito? So, supportahan tayo sa ating kauna-unahang 3x3 BBL. Naghabol pa po ni bago matapos ang taon. Ang 3-on-3 Barkadahan Basketball League. Thank you Papa Omar dahil nagrani ka sa Samuya sa Sangguniang Kabataan of Naga City and syempre sa local government unit of Naga sa pamamayo po ni Mayor Nelson S. Legacion na nakabalik na kita sa mga pakawat na araw kani. So, ngunyan na taon inisaro sa mga biggest tournaments or leagues na igwa kita sa ngunyan. So, naugma po ako dahil last year, kakaiba siya sa kung anong igwa kita ngunyan dahil totally Mayo last year. So, ngunyan, dahil nasa level 2 na ang status nakakawat na po kita ngunyan and naglusen na po si mga restrictions, pwede na ang contact sports. So, saro po sa naapektuhan talaga iyo ang field kang sports. So, naugma po kita ngunyan and nahiling ta po si importansya kang sports, lalo na katong nag-COVID, kadahol po sa tuya nag-gain weight, dahil naaram kung paano na maalagaan sa tuyang fitness and health, ang health and fitness ta. Pero sa ngunyan, ang importante, nakabalik na po kita ngunyan. And ang pagirumdum ko lang po na treat every opponent as your friends. Tanganing, aram ko po may gigil pa, pero siguro mas importante po na mas pahiling tayo itong kagustuhan ta magkawat ning safe man giraray ang kada saro. So yan lang po. Congratulations Naga City Elite Referees, SBP, and syempre po sa mga sponsors ta, thank you so much din dahil nadagos sining first 3-on-3 BBL ta and expect that next year uurano na kita ni mga tournaments. Maraming salamat, Kylie Tripolca, our SK President. Balita ko, Kyle, malakas daw yung team mo sa women category. And ngayon po, since live tayo, may niluluto po aming program ni Kylie para sa next year, first BBL 3x3 inter-school. Tama ba, Kylie?
So maglalaban-laban Ateneo, NCF, UNC, High School and College Division. Wala bang palakpakan? Alright. So sana, suportahan niyo po kami doon. At sa lahat po ng mga nag-register, alam niyo po ba na itong palarong to, for charity po ito. Kung mapapansin niyo po, yung lahat ng jersey niyo, bagong-bago po yan. At since nandito tayo sa Gualandi School of Deaf, isa din po sa beneficiary, ang tutulungan natin yung Gualandi. So every time na naglalaro po kayo dito sa Gualandi, ibig sabihin tumutulong po kayo sa mga batang hindi nakakarinig. Sa mga hindi po nakakaalam, yung panganay ko po hindi nakakarinig, kaya nandun po yung puso ni Papa Omar para sa pagtulong sa inyo. Hindi po ito income generating. Sabi ko nga, okay lang na mag-abuno. Basta mag-enjoy ang lahat at bumalik yung trabaho ng SBP Bicol. So sa susunod pong kaliga, mas papalakihin po natin to at alam ko nandiyan yung suporta nyo. So palapakan din po natin yung Gualandi. Sister, thank you for giving this opportunity na makapagpalaro po sa Gualandi. At sa mga maglalaro sa San Felipe, Kylie, okay na ba doon? Yung women category, saka yung championship po natin, binigyan din tayo ng pagkakataon ni Sir Alvin Lo. Sa try-shot po tayo on Tuesday. So this time, as we continue our program, meron tayong special guest. Di ako papayag na di magsalita ito. Sayang ng kanyang outfit. The owner of Mikoy's Pizza. Ang sikat na sikat dito sa Naga at buong Pilipinas. Ladies and gentlemen, our boss, Boss Carepa! Pops! Palapakan po natin, Jerome Martinez, Boy Lado, and Boss Carepa. Wala bang palakpakan? Pops, message lang kasi Christmas naman and New Year na. Ano gusto mo sabihin sa mga teammates mo at sa lahat ng mga players at bumubuo ng first 3x3 BBL? Kawat lang. Salamat sa pag-imbita sa Kuya Digdi. Pakakawat ko naman ganyan. Magato lang ako and iringat lang kita gabo sa mga player. God bless sa Indo. Kawat lang, enjoy talang iniyo. And sa SBP, salamat sa gabos and kay Papa Omar. God bless. Peace. Maraming salamat. So, without much ado, ladies and gentlemen, this is the BBL 3x3 New Normal Basketball League 2021 in partnership with the City Government of Naga and Sangguniang Kabataan, live here at Gualandi Formation Center for Deaf. Let's begin the game! May I request all the referees? Sir, dito po tayong lahat. Lahat po ng mga referees. May naiwan daw po sa motor. Buti, di na tumakbo mag-isa. 99129. Baka may mga nagmamadali. Kadalasan nangyayari talaga yun. Lahat po ng mga referees, let's give a round of applause. So, sila po ang makakasama nyo sa elimination round. Wala bang palakpakan? So, kalaro po natin sila. Huwag po nating murahin. Kasi sila po ay lisensyado po sa 3x3. May alam at dapat nating tratuhin na kalaro din nyo. Kumbaga mag-enjoy lang tayo. So, wait lang. Hindi pwedeng hindi kayong magsalita. Isa lang, representative. Pops, Ronnie, ang boy tumbling ng Naga City. PIO, Pops, anong gusto mo sabihin sa mga players? Sa gabos pong teams, Class A, Class B, Class C, 40 up, Division. Enjoy ta lang po gabos ang kawat. Sabi nga ni Ken Subago ni Papa Omar, kalaro namin kayo, hindi namin kayo kalaban. Kakampi namin kayo. Kaya enjoy lang natin to ha. Okay, salamat. Maraming salamat, ladies and gentlemen, our SBP Bicol referee.
Okay, so today, meron na tayong first game. Ano yan, Paps? Ito yung... yung susi. Kala ko ano na. So, palapakan po natin para malaman yung first game today. Let's welcome Inday Orsena. Ang makawat po sa San Felipe, si Team Kang Women's. Tapos sa Class B, Paul C, Uragon Culture, Papatantan, DepEd, Kalawag, Kimonchi. Bracket B, BioBird Trading, Brads, Kabungog, Team and Chick Magnet. Tapos ma-announce na lang po, piglalatag ko pa lang ang schedule po. So, Inday, we'll be having our first game today. Dito po, 40 up and Team A. So, isa lang po yung mapapanood sa live and let's start with our Team A. First game, Inday. Set na tayo para makapag-ceremonial toast na tayo. First game, Class A. Inday, anong maglalaban ngayon sa Class A para maset na natin? Pag tinawag po yung team, dito na po kayo sa gitna. Then para pag sa live, doon na natin makikita. So first game, 40 up. Saan yung 40 up, Inday? Dito sa kanan? Sa kaliwa? So pag start po ng game, iwanan na po natin sila dito kasi live na po yun sa FB. Tapos dito, mag-start na rin pero di po live dito kasi selected lang yung live natin. IMJ, maraming salamat. Let's start with 40 up. Ngo and San versus Waterborne. Dito na po kayo. Ngo and Sons versus Waterborne. Hindi kita sa itututok tayo dito sa scoreboard lang. Okay. Naga City Warriors versus Papa Tantan. Class A. Naga City Warriors, dito na po kayo. May request players from Naga City Warriors. So mapapanood po ngayon, mga kapuso, Naga City Warriors versus Papa Tantan, Court 1. Okay. Papa Tantan, Naga City Warriors. Prepare. Madali na. Okay, ladies and gentlemen, team Papa Tantan and Naga City Warriors. Ups, yellow kayo. Yellow. Pops, anong pakiramdam na first game kayo?
Power. Nakikita mo ba yung tayo nila? Kaya ba? Kaya yan. Lakas! Paps! Ano gusto mo sabihin kay Boss Carepa? Good luck. Eto na mga kapuso. Bola, bola. Paps, toss kayo sila. Paps, formality tayo, formality tayo. Pass, bola, bola. Bola. Mag-warm up pa ba sila? Okay, let's begin the game. Ilang minutes warm up lang, konti lang. Okay. Pig 1 minute warm up. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause. Naga City Warriors versus Team Papa Tantan. 40 up. Ready, sir? 40 up, dito na po. Okay, good luck team. Good luck. Rule pala natin, no? Avoid po muna natin mag-dunk. Boss Carepa, wala muna mag-dunk. Doon na lang sa try shot pag championship. Okay, players, are you ready? How about a big round of applause to Team Naga City Warriors versus Papa Tantan. Good luck! Nagbite. Wala bang palakpakan? Nice move.
Forty up, ready?
Anong? Okay, announcement. Kung sino daw po yung may kotseng Hyundai na merong Philippine Eagle? AAI. May nakabalandra daw. Idol. Kasi pupunta na sila ng San Felipe. 40 up. Next game, 40 up. Team Melan versus Sandy Hopes. Sunod na po kamo dyan. Team kang Melan saka Sandy Hopes. Igdi po kamo sa table. 40 ups. Kamo na ang sunod.
Next game, Sunday Hopes. Team Melan, mag-ibig na po sa Court A. Sunod na ako mo dyan. Two points. Representative po kang Melan. Sunday Hoops, 2 points. 17-9. Good yan, good. Good yan, good. Good yan. Next game, Class A. Ano yun? Waterborn versus Ras Online. Class A. Warm up na po kamo, warm up. 40 up. Next game. Melan versus Sunday Hopes. Magiging po kamo sa table. One minute. Forty seconds. Ras Online versus Waterborn. Class A. Waterborn 2. Tayo ka. Hindi ka. Oh! Lampas na, 22 na. Hanggang 21 lang. First game, 40 up, Noel San versus Waterborn. Winner, Noel San. Our next game, Team Mailan versus Sunday Hoops, 40 up. Kaya na po ni. Palista lang po yung kino. BBL 3x3 New Normal Basketball League tatluhan na!
BBL 3x3 New Normal Basketball League. Tatluhan na! Sky. Talikod ka, brother. 0. 0 ka man. Okay. What's going on, brother? Team Maylaod versus Sunday Hoops. Okay, next game po sa 40 up. Team Maylaod versus Sunday Hoops. Yo. Bola kang Team Maylaod. Sir, may tukawan po yung kita yung respective na tukawan. Black sa yellow. Ayun, sarap tayo out lang. Okay, game na po kita ng score na. Okay, 10 minutes. Team Maylaod versus Sunday Hoops 40 up. Bracket A. Okay. Okay.
BBL 3x3 New Normal Basketball League. Tatluhan na!
Check, check. Okay, Inday. I-announce mo yung mga players.
Facebook, YouTube.
3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na!
Alright, we'll be having a lunch break alas 12. Result tayo alauna. Once again, right here at the quality, this is the 3x3 BBL. We will resume at 1 p.m. and this is brought to you by Pocahontas West, Federica Distributors, Incorporated. Sponsors, Loyal Fans, Barangay FM 101.5, Gayon, Chief Magnet, Felix Naga, White Swap, JCI Filling Syrup, Papa Tanta, Joshua Elijah Water Refilling Station, Riley Best, of course, Sanchez Saigari. Sa mga nanonood po ng live, search nyo lang po sa RNJ Sports. Nandun po yung link. Pasok lang po kayo. BBL 3x3 winner number 2021 opening ceremony. YouTube.com. Foul block. 2 minutes, 18 seconds. Five to shoot. Two points. Deadlock. Last 2 minutes. Five to shoot. Shot clock violation. Violation. 1 minute 45 seconds. Seven to shoot. 5. 2 points. Case Gregor, 18-16 yellow. Five to shoot. One minute. Seven to shoot. High. Basket. 45 seconds. 7 to shoot. 5. 30 seconds. 5 to shoot. Basket, 1 point. Basket. 5 seconds. End of the ball game. This has scored 20-17 yellow.
BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na! BBL 3x3 New Normal Basketball League, tatluhan na!